Ang video kung saan ang departure speech ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ginanap sa Maharlika Hall in Villamor Air Base, Pasay City. Umalis ang Pangulo patungong Beijing, China para sa bilateral meeting with Chinese President Xi JingPing. Panoorin natin ang kabuuan ng video na ito. And First Lady Luis Araneta Marcos. Good afternoon, Vice President Inday Sara Duterte, were what I call our secret weapon on these trips is former President GMA, the Speaker of the House, Speaker Martin Romualdez. Is the ambassador here with us? Ambassador, how good to see you. His Excellency Huang Xilian, the ambassador from the People's Republic to the Republic of the Philippines, members of the cabinet that are here with us today, and of course our First Lady, Lisa Marcos. You know, I have to do that, otherwise I have not completed my duty. And Pasay District Representative, yes, of course, Antonino Calixto, AFP Chief of Staff, Lieutenant General Bartolome Bacaro, Philippine National Police, you're not here, Senator Amy Marcos, Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr., my fellow workers in government, ladies and gentlemen, good afternoon. Isang mapagpalang araw at manigong bagong taon sa inyong lahat. I depart today for my 7th foreign travel since assuming the presidency. Upon the invitation of President Xi Jinping, I will be undertaking a 48-hour visit to the People's Republic of China. Significantly, this will be my first bilateral visit to a non-ASEAN country. I took a similar journey to China as a young man several decades ago, and I was witness to a historic milestone in Philippine foreign policy as I accompanied my mother, former First Lady Imelda Marcos, in 1976, as she laid the groundwork for the establishment of diplomatic relations between our two countries. Eventually, my father formally forged in June 1975 that diplomatic agreement. Since then, I have watched the development of our bilateral ties with great interest and attention. In undertaking this trip, I continue that legacy of strengthening the bonds of friendship established between the Filipino and Chinese peoples and fostering bilateral ties to a higher plane of cooperation. Although diplomatic relations between the Philippines and China were established only 47 years ago, our history of friendly exchanges with our northern neighbor goes back centuries. Bilateral cooperation has grown steadily. Today, our ties are deep, multifaceted, and mutually beneficial. China is our largest trading partner, a major source of official development assistance, and before the pandemic, the second largest source of tourist arrivals. As I leave for Beijing, I will be opening a new chapter in our comprehensive strategic cooperation with China. We will seek to foster a meaningful relation and broaden our cooperation in various areas such as agriculture, energy, infrastructure, science and technology, trade and investment, and people-to-people exchanges, amongst others. I look forward to my meeting with President Xi as we work towards shifting the trajectory of our relations to a higher gear that would hopefully bring numerous prospects and abundant opportunities for the peace and development to the peoples of both our countries. In this regard, I also look forward to discussing political security issues of a bilateral and regional nature.
The issues between our two countries are problems that do not belong between two friends such as Philippines and China. We will seek to resolve those issues to mutual benefit of our two countries. We are rising as a nation, recovering from the ravages of a global pandemic. In our unremitting fight against the onslaught of COVID-19, our cooperation with China helps strengthen trust between our two countries. I recall our country's profound appreciation and gratitude when China was there to extend its helping hand in the form of vaccines, personal protective equipment, and technical assistance at the initial onslaught of the pandemic. You were the first to come to our aid. In this upcoming visit, we expect to sign more than 10 key bilateral agreements to add to the over 100 agreements we already have with China. As our doors open up in the new normal, I will invite our Chinese neighbors to once again return to the Philippines as tourists, as students, investors. Aside from sharing the wonders of our archipelago with our Chinese friends, strengthened people-to-people exchanges will allow us to bridge gaps in understanding between our two countries at every level. I shall push for the resumption of tourism and cultural cooperation between our two countries. In Beijing, we will seek to harness the potentials of our vibrant trade and investment relations as we accelerate the post-pandemic growth of our economy. In these meetings, I will be joined by key private sector representatives who have been and will continue to be our partners in boosting our economy. I hope to return home to the Philippines with a harvest of agreements and investments that will benefit our countrymen and further strengthen the foundation of our economic environment. As with my previous state visits last year, we will continue to pursue initiatives in the priority areas that we have identified: the agricultural sector, the guaranteed food supply, the guarantee of prices, of food prices that are affordable to all Filipinos, our long-term strategies and plans on energy, particularly renewable energy, and our long-term plans for our nation's emergence into the new global, sustainable digital economy. Thank you very much, and wish me luck on this very important trip that we are taking. Samantala, kahapon nagkaroon ng aberya sa NAIA dahil sa nagkaroon ng problema sa air traffic management system ang naturang paliparan. Sundan at panoorin ang kabuuan ng balitang ito mula sa UNTV News. Aminado ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na luma na ang Communication, Navigation and Surveillance Air Traffic Management System nila. Ayon sa CAAP, taong 2019 pa nang simulang gamitin ang nasabing equipment. Anila, ang naturang equipment ay pinondoon pa noong 2017 ng Japan International Corporation Agency o JICA sa halagang 10.8 bilyon. Kinumpirma naman ng CAAP na nagsumite na sila ng rekomendasyon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para maisaayos ang air traffic management system ng bansa. Samantala, itinanggi ng Aviation Authority na nahack ang kanilang system kaya nagkaproblema ang kanilang air traffic management system na nagresulta ng aberya sa mga flight sa Ninoy Aquino International Airport. Sa isang panayam, sinabi ni CAAP spokesperson Eric Apolonio na maituturing na isa sa pinaka-secured na pasilidad ang air traffic management system ng CAAP. Kaya hindi ito basta mapapasok ng mga hacker o mapapakialaman sa pamamagitan ng human intervention. Sa ngayon, naibalik na ang operasyon ng air traffic management system, gayunman aabutin pa ng ilang araw bago maiayos ang schedule ng flights sa NAIA. Sa isang panayam, sinabi ni Philippine Airlines spokesperson Cielo Villaluna na maaaring abutin pa ng 72 oras bago makabalik sa kanilang bases ang mga stranded na eroplano. Ganito rin ang abiso ng AirAsia sa kanilang mga pasahero. We are expecting na may makakancel pa. Ito naman talagang ginagawa lang ito para nga iayos yung scheduling para mas mabigyan ng prioridad yung kailangan talagang makalipad.
Binigyan naman ng Cebu Pacific ng opsyon ang mga pasahero nito na magkusa ng magkansela ng kanilang flights na naka-schedule sa susunod na araw. Tiniyak ng Malacanang ang pagsasagawa ng malalimang investigasyon hinggil sa nangyaring aberya sa Air Traffic Management System na nagdulot ng malaking perwisyo sa mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport. Sa isang mensahe, sinabi ni Office of the Press Secretary Officer in Charge Cheloy Garafil na inatasan na ng Malacanang ang kaukulang mga ahensya ng pamahalaan upang imbestigahan ang nangyaring aberya sa NAIA. Samantala, personal na umikot kahapon sa NAIA Terminal si Transportation Secretary Jaime Bautista upang alamin kung naibibigay ang pangangailangan ng mga stranded na pasahero. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang ginagawang rebooking sa mga naantalang flights sa NAIA. Asher, kumusta na ang sitwasyon ngayon dyan sa NAIA at ano ang mga assistance na ibinibigay ng airline sa mga stranded na pasahero? Sa kasalukuyan ay patuloy ang pagdating ng mga pasahero, lalo pa yung mga nais na magparebook dahil apektado ng mga flight cancellation bunsod nga ng technical glitch dito sa Ninoy Aquino International Airport. Tatlo ang options na ibinibigay ng mga airline company dito sa mga apektadong pasahero. Isa na dyan yung rebooking ng kanilang flight sa ibang available na schedule. Pangalawa, pwedeng pagpilian ng pasahero ay ang refund na walang multa. Ginagawa ito ng ibang pasahero para subukang mag-book na lang ng flight sa ibang airlines na may mas maagang available na flight. At ang ikatlong option ay ang paglalagay sa travel credits na nakatumbas ng halaga ng kanilang base fare sa mga susunod na biyahe nila sa loob ng itinakdang panahon ng bawat airline. Karamihan sa mga pasahero naghahanap ng rebooking sa ibang schedule. Ang problema lang dyan, Ella, ay halos fully booked na yung mga flight sa ilang airlines dahil panahon rin ng uwian ng mga kababayan natin na galing sa mahabang bakasyon. Inaasahan na huhupa ang dagsa ng pasahero pagkarating ng weekend. Kadalasan sa mga pasahero, ang abiso sa kanila na available flights ay sa Friday pa, January 6. Hamon ito para sa ilang mga pasahero, lalo na yung galing pa sa ibang bansa o probinsya at walang lugar na matutuluyan kundi ang maghintay sa ng ilang araw para sa kanilang flight dito sa loob ng mga terminal ng NAIA. Kaya nananawagan ng tulong ang ilang pasahero dito sa NAIA na nagtsatsagang maghintay na mabigyan sila ng maayos na accommodation at pagkain. Sa ngayon makikita natin, Ella, itong isa sa mga airlines airline dito sa NAIA. Sa tapat nito ay ang pila ng mga pasahero na nagre-register dun sa mga airlines para sila ay mag-booking. At sa ngayon, patuloy yung pagdating niyan. Kanina medyo humupa na yan, haba na yan, pero ngayon ay dumadami na naman yung pasahero. Kahapon ay halos 3 yung linya na yan ng pila ng mga pasahero dito sa labas ng Cebu Pacific na isa sa mga pinaka naapektuhan ng mga flight cancellation. Samantala naman, Ella, sa kasabay ng issue ng nararanasan ng NAIA ay sinusulong ni Go Negosyo founder Joey Concepcion ang pagsasabuhay ng panukala ng pribadong sektor noong 2018 na bumuo ng consortium para nga modernize o maisaayos ang NAIA. Aniya, ang rehabilitasyon na ito ay makatutulong na maibsan ang dami ng mga pasahero at ang congestion dito sa NAIA. Gayon na rin ang kapasidad ng paliparan ay maitataas. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Ella. Asher, paano yung mga naantala nga ang biyahe at wala nang babalikan o uuwian pa? Diyan na ba sila mismo natutulong? Kanya-kanyang pwesto yung ibang mga pasahero dito sa loob ng mga terminal ng NAIA. Gaya na lang dito sa Terminal 3 na medyo mas malaking terminal kaysa dun sa ibang mga terminals dito sa NAIA. Yung iba na andun na lang sa public areas, nakaupo sa mga waiting area, at yung iba nga ay nasa mga gilid-gilid na lang ng terminal. Ito nga yung pinapanawagan na rin ng ilan nating mga kababayan na bigyan sila ng mas maayos na accommodation, lalo pa yung mga OFW na talaga namang gusto ng umuwi sa kanilang mga mahal sa buhay pagkatapos ng ilang taon na kanilang paglilingkod at pagtatrabaho sa ibang bansa.
Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at panonood ng ating mga video na ina-upload sa channel na ito. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.